Ano man? Ang unta, pwede ko siya yung Uy, ngayon nagulat man tao. Wala pa ng kapisala. Na-record na. Kapag ko baka nga, nagsigil akong shot, kikong bulagan. Low pag-low sa imong kamong sala. Di ba ni anak ka nga ka lang? Kita, hangtod-hangtod. Yung mga kamantid, luwa akong biyaan. Pero, na-feel lang mo nga, ikaw anak na siya ka, dawat-dawat na lang. Pero hindi ka hilaron. Okay, sa panahon ng magkaroon, basta inyo na I love you, wala na, hindi na akong tuwa sa tao. Okay? Muna na siya magic word dyan sa muna na siya ilhan sa mga tao nga. Basta inyo ka I love you, take care, amping ha, nagkaon na ka. Kaya na siya mga word, is more than na siya mga word lang mga antik na siya ng mga word. Basta ingnon din mo mga anak sa tao nga medyo nakuan na inlaban ninyo or sa turn off na yun halata kayo mga paangara sila. Video. Unya, okay na yung panawagan. Okay na yung panawagan. Okay na siya pero walang yung mukhang upod. Na wala nang yung duha. Kinsa mo ni panawagan si kay kuan? GD. Okay lang yung duha. Ano lang. Okay lang. Unsa may ka-sortir mo sa ihaw? Aning bag kuan? Goodbye nimo. Stay diet kay payat ka. Nag-diet day ka para mapayat. Pero wala lang na akong nabalaan. Pati day ato ang relation, payat. Dapat day unta to, sabay-sabay mo mukaon, para sabay-sabay mo tambok, sabay-sabay mag-grow ang inyong relation. Dapat ganyan, pag namo to yan, di rin mo magsabay-sabay og diet. Once nga magsabay mo og diet, sabay-sabay po mo payat, o magsabay-sabay po mo nga mugamay, ang inyong feeling sa isa't isa. Dapat kung naamoy uyab, magsabay-sabay yung mukaon, sabay-sabay mo para mag-grow ang inyong